Trip! 3 oras na hindi ka olats! Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Babangon tayo, susugot tayo. Ganun talaga, Bi. Dapat walang sumusuko kahit Monday na Monday nakakataman magtrabaho. Anyway, ako pa rin to, nagbabalik ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Marazzoni. Alam mo, ganito na lang ang isipin mo. Sa bawat pawis mo na matitikman mo, alat, di ba? Hindi. Sa bawat pawis mo, tandaan mo merong mga pamilya, merong kang minamahal sa buhay na napapaltan ng mga ngiti. Yes! Tingnan mo ngayon katabi mo, dali. Tingnan mo kung maganda ang ngiti kasi masarap ba ang pahinga ng weekend? Sana all! Pagka mga ganitong bata pa tayo, talagang kayod ng kayod, racket ng racket. Yan, maratoni. Tas ngayon, antok-antok kasi sabi ko sa'yo. Anyway, makwento ko lang, nakita ko sa isang news balita na kung saan meron daw isang babae na nagngangalang Krisha May Taharos, 13 years old mula sa Eastern Visayas, kung saan nakakamit ng unang gold medal para sa palarong pambansa 2025. Ito kapwa runner ko rin to. Matapos niya raw manalo sa 3,000 meter run, ang sabi niya ay talaga namang hindi na sayang ang mga sakripisyo, hindi na sayang ang mga hirap ng training kung saan umulan, umaraw, bumagyo, bumaha, ay naku, lahat na talaga ng mga sakuna sa bansa ay laban lang at takbo lang ng takbo, be. Kaya ikaw, sige nga, may mga moment ka ba na nararamdaman mong, oh my gosh, I can't do this anymore, I wanna give up. Ay, tingnan mo to, ayan kahit may mga oras na feeling niya, ayoko na, di ko na kaya, sayang lang naman to pinaghihirapan ko. Pero, tingnan mo, first ever female gold medalist para sa palarong pambansa 2025. Sa mga nagtatanong ako, ano yung palarong pambansa? Yan po yung nagsasama-sama sa buong region ang mga student athlete. Yan ang mga gusto natin. Yung may mga dedication and disiplina sa buhay. Hindi yung tatambay-tambay, tululaway. Anyway, kung medyo nakakaramdam ka ng konting sakit sa katawan, mag-stretch-stretch ka muna. Labanan mo yan. Labanan mo yung antok mo, B. Ayan ilang araw na lang din naman. Holiday na. Tamang-tama. Sa June 6. Yes, June 6, holiday ulit. Ang holiday na Eid basta holiday. Tapos ilang araw na lang din. Sahod na. Kita mo, magpakitang gilas ka muna sa boss mo, B. Hindi pwedeng kikita ka tapos wala kang ginagawa dyan. Natamaan. Anyway, tuloy lang ang laban, tuloy lang ang sakripisyo, tuloy lang ang disiplina. Laban na ng laban hanggat wala ka pang maraming pera. Go! Kaya mo yan! Anyway, babalik po ulit mamaya sa inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Marazzoni. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1